Hi guys, good morning. So ayan, umaga ngayon, pagising ko lang. At bukas kasi is uuwi na ako. Makakauwi na ako ng bahay. Kasi bukas na yun, tapos ng 14 days quarantine ko dito sa Camarines Norte State College. So yay! Pero ngayong araw, yung mga kasama kong iba, actually mga 14 na tao, aalis na sila. Oo, makakauwi na sila ngayong araw. Ayan, so masayang masaya. So after 2 weeks, nakauwi na sila. So bukas ako naman yung uuwi. May pimple ako. Ayan. Ang dami ko na nalabahan. Doon nakatambak. Pag-uwi ko bukas, saka ko naman nalaban. So, yun nga, pinaplano ko mag-vlog sa bahay na lang din kasi bawal nga lumabas, diba? Bawal lumabas, bawal pumunta kung saan-saan, bawal maglayas kasi merong 24 hours na curfew. So, yung mga susunod kong vlog is all about, ano na lang, magtatanim siguro ako sa bahay. Ganun. So, abangan nyo yun, guys. So, ayan guys, mag-aalmusal na ako ngayon. At ang saya ngayon kasi last day ko na ngayon, uwi na ako. Ilan na lang kami natira, yung ibang mga nakauwi na kahapon. Ito yung almusal namin dito. Sarap. Grabe. Palakpakan. Biyernes ka pa daw lalabas. Ayan guys, miniting na kami at palis na kami ngayon. Nihintay na lang namin yung sundo. Ayan sila. Kasi po ayan, nag-meeting na kami kanina. Tapos na. So, yun. Tapos na kami mag-meeting. Ayan, kausap ni Kuya yung head nurse dito. Thank you so much sa kanila kasi nalagaan nila kami dito ng maayos. Bye-bye. Hindi kami ng another set of mask kasi sa labas mahirap maghanap ng mask. Bibigyan naman kami ng libre. Ayan. Gan kasi yung mga nursing station na restay with the sir and ma'am team. Ayan, wait lang natin siya. Thank you po. Thank you. Say hi. Okay niya, prank. Siyempre, sa kanya yung meeting. Oh, papabakal niya po yan, abente. Thank you. Papagamit. Ayan. Uwi na kami. Ito na yung mga gamit namin. Uwi na kami, bye-bye. Ito na yung sundo. Ayan, sundo. Hindi na naluluwasan. So, ito yung mga gamit namin. Pero bago umalis, kailangan mag-disinfect muna. I-decontaminate. Yan.
yung... malamang. Hindi mo na pag ano... O sige na, duman ka na. Hindi mo pag nahiro, aram ko pag nagbibideo ko dito man. Dahil mabay. Ano, buksan natin. May mga plato ka po dyan. Yung ganyan mo? Dahil mo po nila. Abno ka talaga. Okay ka. Ako man ang aga kong naligo. Oh. Pwede ba sama na ako? Kasama ka na tayo. Oo. Tanong mo sa kanila. Gusto na daw sumama ni tatay. Kasabay na ro. Tatay. Oo. Bakit? Ayan, kailangan i-decontaminate lahat para safe paglabas ng quarantine facility. So ito na lahat yung mga gamit namin. Tapos ito yung sundo namin. Ihatid kami sa bahay. House to house. Ikaw muna, tatay. Thank you. Sandali lang po, may konting 7 days pa po kayo mag-i-stay sa bahay. Tapos po, make sure na inform ng barangay na nandyan kayo. Pupunta po kayo sa, member of the family pupunta sa barangay. So, ano ito pinapauli niya? Hindi ka na pinapauli. Naki-inform po ang barangay. Na? Member ng family. Kayo po, 7 days pa kayo mag-i-stay sa bahay. Oo. So, ayan guys, nakakauwi na kami. Nandito na kami sa sasakyan. Bye-bye.